Tila paraiso sa lupa. Kakaiba. Kaakit-akit at bukod-tanging lugar sa pusod ng gitnang Luzon. Niyayakap ng hamog, binabalot ng luntiang kagubatan, at dinadaluyan ng malakristal na tubig. Tubig ng buhay, tanda ng pag-ibig. Pag-ibig na inipon sa gitna ng kabukiran. Pinadaloy at inialay sa mga mamamayan ng kapatagan na naghatid ng kasaganaan. Tumanglaw at nagbigay ng liwanag. Gumuhay ng mga gintong butil na kikislap at magpapatingkad ng kabuhayan, hindi lang sa gitnang Luzon, kundi ng buong bansang Pilipinas. Sa iisang pusod nagmula ang mga mamamayan rito. Magkakapatid, magpipinsan at magkakamag-anak kung may tuturing. May pusong makasining, makakultura at may katangi-tanging bait, talino, makadiyos at likas na matulungin sa kapwa at sa bayan. Ito ang matutunghayan at madarama sa bayan ko, bayan mo at bayan nating mahal, ang bayan ng Pantabangan. Sa panahon ng Kastila, Amerikano at Hapon, maraming nagbuwis ng buhay. Sa pananakop ng Hapones, ang Pantabangan ang naging pangunahing kuta ng mga gerilyang kumikilos sa gitnang Luzon, Cagayan Valley at Baler, Quezon. Mga bayani ng bayan na nakibaka alang-alang sa bayan. Mga bayaning nakibaka tulad nila Ginoong Victorino Bitong Villaflor na nagligtas sa bayan, sa pataw na Huwes de Cotsillo ng mga Hapon at ilang limot na bayani ng bayan. Tunay na pinupukaw ng mga bayani ang bayan ng Pantabangan. Mga bayaning tumulong sa pagpapaunlad ng kasaysayan ng bayan. Tulad nila Pedro Benaventura na nagbigay ng malaking kampana ng simbahan. At sa ngayong panahon, patuloy pang nagsusulputan ng mga bagong bayani. Dahil sa kanila nakikilala lalawigan sa Nueva Ecija at nakikilala pa ang magagandang gawain ng bayan. Ang sining ay ugnayan, isang uri at pinakamataas na antas na pakikipag-usap sa bagay, hayop, kalikasan at ng panahon. Ang panahon ay nakikipag-usap sa pamamagitan ng isang kwentong hindi alam kung saan nagmula, ang alamat. Sa panahong mga Ilongot at Aytas pa lamang ang namumuhay rito, at bago pa man nilikha ang bayan ng Pantabangan noong 1701 sa pangunguna ni Eliat o Juan del Valle sa Kristiyanong Binyag at pinuno ng tribong Idules o Aytas o Baluga, at ni Fray Antolin de Alincastre, isang fraileng Dominiko na nakadiskubre nito noong 1650. Nagpasalin-salin na sa bibig ng mga ninuno rito ang kwentong alamat ni Mingan na sawari kalatas babala ng panahon sa bayan. Babalang lulubog ang bayan ng Pantabangan. Hulang naging totoo na ang basihan ay ang alamat ni Mingan. Mingan, kapag nagawa mong sarhan ang batis ng makukulnay bago tumila o manok sa madaling araw, ibibigay ko ang pag-ibig ko na minimithi mo. Si Mingan ay nabigo at nagpakalayo-layo. Babalikan ko ang lugar na yon. Tatapusin ko ang sara upang maging bakas ng aking pag-ibig sa iyo, Maria. Bumalik si Mingan noong 1971 upang tapusin ang dambuhalang sara ng tubig. Sa bisa ng Republic Act 5499 ng Kongreso noong Mayo 1962,
na nagpapahintulot sa konstruksyon ng Pantabangan Dam at sa pautang ng Estados Unidos na 34 na milyong dolyar noong Agosto 18, 1962. Hulyo 11, 1971, groundbreaking ceremony. Simula rin ang paggawa ng higanteng tinggalan ng tubig. Nalibing sa lalim na 217 metrong tubig ang 3,000 hektaryang mga bahayan. Matatandang marka na nagdaang panahon at palayan na kabuhayan. Lumikas ang 3,000 pamilya at bumuo ng pamayanan sa dakong bulubundukin sa layo na 5 kilometro mula sa lumubog na bayan. Binigyan ng mga gusali, bahayan at rasyong pagkain ng pamahalaan ng mga pamilyang naapektuhan ng pagbabagong anyo ng panahon. Dumating na daloy ng pagbabago, tubig na libingan ng mga alaala at ng yaman kong kalikasan. Paalam sintang bayan, kung batid mo lamang, daghoy mo'y punyal na nakatala sa aking puso. Masakit mang pagmasdan, sisinghap-singhap mo ang kalagayan, kailangang tiisin at tanggapin, alang-alang sa hakang kaunlaran. O bukid kong kandungan at banga ng mga alaala, kaluluwa mo'y ialay sa tubig, upang sa bawat inuko nito'y dumaloy sa ugat at dugo ng aking pangungulila. Paalam sa bayan, paningin ko'y hahalik, sa bawat magang ika'y matunghayan. Ngayong panahon, ang bayan ng Pantabangan ay unti-unting bumabangon at humahakot ng kasaganaan at kaunlaran. Dahil na rin sa mga mamamayan at mga namumuno rito na walang sawang tumutulong at sumasaliksik pa ng mga batong ginto na itinabon at inipon ni Mingan. Ang dating tubig ng pagsasakripisyo at paghihirap, naging tubig ng pag-ibig, kalayaan at kaunlaran dahil sa mga mamamayang matulungin, makadiyos at makakalikasan, at higit sa lahat, sa mga namumunong opisyales ng bayang ito na bukas palad at buong puso kung tumulong at maglingkod sa bayan. Si Mingan ay ang bayang Pantabangan. Tinukso, inakit ng modernong anyo ng buhay. Mapagmahal, maunawain at mapagsakripisyo alang-alang sa bansa. Bayani ng puso ko, ng puso natin at ng bansang Pilipinas. Tulad ni Mingan, ang bayang ito ay tatayo, babangon at hahakot ng kaunlaran sa mga susunod pang panahon.